marami pong trabaho sa taas at mahina po yung internet namin. So ito po yung kaganapan dito sa amin ngayon, makulimlim po. Kahapon hanggang sa gabi magdamag umulan po dito. So hanggang ngayon nandito pa ako sa bundok. Ang lamig-lamig na. So iwan ko lang po yung cellphone ko gaya ng dati at para makita niyo kung anong nangyayari. Dahil ako rin po ay may trabaho sa taas. Marami kong trabaho sa dalawang bahay, maglilinis ako. Katatapos ko lang pong magmamalansya dahil kuryente po kanina. Ngayon po ay generator, so bawal na po akong magpalansya. So, maraming salamat po sa inyong suporta. Magandang umaga po sa inyong lahat. Iiwan ko na naman po ang cellphone ko dito. Ayan. Mamaya na lang dito sa bahay, doon muna sa taas. Malamig na po dito, inalis ko lang po yung sweater ko kasi nabalangja po ako kanina. Ito po ang almusal ko.
Malamig na kasi dito guys. Umuulan na. Pagod na pagod ako kahapon dahil lahat doon sa taas. Nasa labas lahat. So, tayo bakit. Nung matapos na ako sa taas, takbo na naman pababa. Ang taas pa na yun, ewan ko kung ilang step dito mula sa taas, sa attic hanggang dito sa baba. Kasi walang elevator dito. Nagsarado ako ng mga ano nila doon, mga bintana nila. Kasi yung lang mga wood ang sinarado nila, hindi nila sinarado yung mga salamin. So, kailangan kong pumunta doon sa baba rin para isarado ko yung mga bintana nila. Tapos yung mga upuan nilang binalot nila ng cellophane, nilipad ng hangin. So, siniksik ko ulit. Tapos, nakita ko yung anak ng caretaker namin, tinawag ko siya. Tinawag ko na tulungan akong buhatin yung carpet kasi basang-basa na. Yun na lang ipinatong ko doon sa sa binalot nilang upuan kasi yung silupin nilipad ng hangin. Shout out, Sis Mimi Beer, thank you. Ayan, good morning sa inyong lahat. Kape po tayo. Thank you sis, thank you. Nag-update lang ako dito sa bundok kasi malamig na, umuulan na. Dito akong nagkape kasi namalansya muna ako. Kasi dito sa amin, bawal kang mamalansya kung hindi kuryente. Kung generator ay di ka pwedeng mamalansya dito at maglaba. So, dami kong nilabanan dito kasi hindi pwede dun sa balkon mababasa. Dito na lang sa kusina yung sampayan ko. Dalawang salang ulit ako ngayong araw ng labahan. Tapos nakapalansya ako ng bedsheet kasi meron pa. Tablecloth pa, hindi pa tapos. Saka yung isang fitted sheet, hindi ko pa napalansya kasi off na yung kuryente. So ngayon ay generator. Kaya di na ako makapalansya. Ayoko na dito sa bundok. Nakakapagod na kasi dito. Iiwan kasi ako dito. Ako nang bahalang maglinis ng mga bahay nila sa taas sa may jacuzzi nila, mga upuan nila. Kakapagod talaga dito. Ayoko na dito. Gusto kong umuwi na sa amin sa Beirut. Kasi sa akin naman nila inaasa lahat. May mga katulong naman sila di naman sila ang gumagawa sa mga tungkulin nila. Ako lahat. Maraming salamat sis Mimi Beer. Kumusta na? Bumaba yung mga tao dito. Ako lang sa kayong alaga ko. Pero iniwanan ako ng maraming trabaho. So hindi na ako makapag-sport. Hindi na ako magpagsumpa talaga. Try kong magsumpa mamayang hapon sa taas kung kaya. Kasi dami ko talagang trabaho.
Thank you, Sis Mimi Beer. Mapait pa naman yung kape ko. Kaya hindi ako masaya. Hindi talaga ako masaya. Pag nandito sila, di ko malang mahawakan ang cellphone ko. Di ko matawakan ang mga anak ko. Tawag dito, tawag doon. Bisita dito, bisita doon. Baka uulan na naman mamaya. Makulimlim pa rin ang panahon. Tama na yun. Okay na yun sa akin na quick pass ko. Kasi kahapon nahihilo ako. Saka yung mga binti ko ano ba yung tawag? Sumakit yung binti ko. Gusto ko sanang tumakbo na naman. Isang araw, ayata yun. Pero sumakit yung binti ko kaya hindi ko maigalaw. Mahirapan akong tumakbo. Wala na akong sport. Wala nang, hindi na ako nakapag-sumba. Yung sumba na, inano ko matagal na yun eh. Lang kasi in-upload ko yun, pero naka-private. Isa-isa kong ina-public. Kahit yung mga yung mga upload ko na sa historical place. Yun, yung nakaraang Lunes yun. Na yun? Bali 1 week. 1 week na pala yun. 1 week ago. Ang ginagawa ko kasi, nag-upload ako pero naka-private. Para isa-isa ko na lang i-pre-premiere. Pero ngayon wala talaga akong upload. As in talaga wala akong upload. Ito kasing cellphone ko na isa iniiwan ko lang sa baba. 5 hours, less than 6 hours ang silent life ko doon. Ito silent life pero alis din ako kaya mamaya wala na ako dito sa harap ng camera. Igupin ko lang yung kape ko at akit na ako maglilinis. Tapos kung maglinis sa taas, dito naman sa amin. So ako'y magpapaalam muna at punta sa taas, maglilinis para matang aking trabaho doon. Kasi malamig na yun eh. Inalis ko lang yung sweater ko kasi mababasa rin. So useless din, nakachinilas lang ako. Tapusin ko lang yung mga banyo nila doon para matapos na. Kapag concentrate isang bahay, pag umalis na sila, ayun, bilin dito. Kahit na hindi naman nila ibilin yun alam ko na ipapagawa sa akin yun. Para pag akit nila ay malinis na. So napakaswerte talaga yung mga kasama ko. Ako pauwi na rin 3 months na lang ako uuwi na sa Pilipinas. Kaya nagtitiis na lang ako dito. So, bye-bye muna mga kapatid. Salamat po. Salamat Mimi Beer sa pag-tune in. Kasi mamaya uulan na naman.
Uulan na naman mamaya, oh. So, kailangan ko lang tapusin sa taas. Iiwan ko po yung mga cellphone ko na lang dito. Hindi, iiwan ko na lang sa kwarto para may viewers. Iakit ko na itong timba.
Saan na kaya yung rubberize ko dito? في ما نسيت نتعمد في